Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin sa sabgon ninyo na mga sa tagkatahuran nining mga oras ha. Kumustamos po, no? Kumusta ang inyong araw? Ayan, at syempre isang napaka-busy na araw ni Uncle Totoy. At syempre alam mo na yan. Syempre yung mga dumalo po kanina, no, sa ating Feel Good Drive-Thru. Ayan, at syempre ikaw Uncle na mga sumali. Ayan, at nakipaghalubilo. Salamat po, no. At meron pa tayong mga darating na mga events pa. Abangan nyo po yan. At siyempre din, sa mga gustong mag-Star City din, ha? Open na po from Wednesdays through Sundays starting February 28. 2 p.m. hanggang 10 p.m. Wednesday to Friday. At pag Sabado hanggang Linggo, 1 p.m. to 10 p.m. yan sa Star City. Okay. At siyempre itong ating pinag-uusapan po sa gabing ito po, etong mga bagay-bagay na madalas magkaroon ng away ang mga mag-partner o kaya yung mag-asawa. Ikaw, Col, alam mo na yan, Col, di ba? Ang isa nito na ating pag-uusapan, ang pag-uwi ng late ni Mr. Alam na natin yan nung dati po mga kabisyo, no? Hindi po pwedeng late ang uwi ni Mr. kasi pag late ang uwi ni Mr., pagdating pa lang doon sa may door, andun na yung kanyang mga damit. Mga damit na nilalagay sa sako ng bigas. Ibig sabihin, palalayasin na si Mr. May mga ganun pa bang ikiksena ngayon, ha? Mga pamangkin. Ayan. May nakikita ba kayo sa inyong mga magulang pag nag-aaway o kaya pag late umuwi yung tatay mo? Ganun ba? Pambihira naman, no? Alam po natin yan na ang dahilan ng away dahil sa late na pag-uwi ng Mr. sa bahay ay maaaring magmula sa iba't ibang mga kadahilanan. May mga reasons po yan mga kabisyo. Totoong rason to, ha? Kasi madalas kasi sinasabi po mga kabisyo kaya late ang pag-uwi po ni daddy, ni uncle dahil traffic. Anong traffic eh? Alas 12 na ng madaling araw, traffic pa ba? Lusion, yun ako na yung kikigol. So eto po yun mga kabisyo. Ang ilan sa mga kadahilanan na maaring ito yung rason kung bakit na-late si Mr. sa pag-uwi. At yung pag-aaway nila. Unang-una, communication issues, ha? Siguro, no, hindi sapat na komunikasyon sa pagitan ng mag-asawa. Hindi sinabi na late. Late ang uwi. Kung hindi maayos na napag-usapan po ang oras ng pag-uwi, ayun, magkakaroon ng misunderstandings yan. Ending yan, outside di Colombo si Mr. Outside di Colombo, pero lubot renas gawas. Kigol lang yung nasa labas. Pastilan mga kabisyo. Pangalawa po, hindi siguro to, ha? Work-related stress. Siyempre, ang mister ay maaring na-stress din sa trabaho. Dami kasing pinapagawa si boss, kaya gano'n na-stress si mister. Maaring matagal ang pag-uwi ni mister dahil nga ang daming ginagawa. Kung hindi maayos po na naikukwento ang mga pinagdadaanan sa trabaho ni mister, maaring sanhi ng away. Kaya sa mga misis, ikaw ngayon, ha, auntie, dapat makinig po kayo sa mister nyo, ha? Makinig kayo. At pakiramdaman nyo kung totoo ba yung mga sinasabi. Kasi minsan nagdadahilan eh. Eto pa nga, no? Nung araw, ha? Eto pa mismo, ha? Ang asawa pa mismo ay pupunta doon sa boss. Kaya kinakaibigan yung boss para hindi makakagawa ng mga kababalaghan.
Diba? Ayan. Eto din. Personal na issues po mga kabisyo. Yan, maaring may personal dahilan ang mister tulad ng siguro problema sa kalusugan, pangangailangan ng personal na oras o iba pang mga personal na issue na maaring makakaapekto sa kanyang pag-uwi. Minsan din kasi mga kabisyo, no? Kung sinasabi mo naman yung totoo sa misis mo, magagalit. Halimbawa, totoo naman nangyari, late na uwi dahil nga may birthday nung kasama sa opisina. Siyempre, magagalit yung misis. Kaya sa mga misis naman, huwag naman totally na huktan ba? Inyong giliog ba? Parang alagang aso na nasa labas ng bahay. Dinatali. Minsan pakawalan mo naman, no? Kaya lang, may problema kasi pag yung aso na laging nakatali, pag pinakawalan, murang irong buang. Hindi ka agad-agad umuwi. Yan ang mister mo siguro. Pambihira na. Tuloy-tuloy po tayo mga kabisyo sa Facebook Live ng Love Radio Manila. Ikaw, Angkol na nakikinig sa radyo. Diretso muna tayo sa Love Radio Manila page ha. Eto, i-continue po natin. Hello po, shoutout po sa mga nanonood sa atin at saka sa nanonood sa atin sa TikTok. Ako po si Totoy Bato, ang ating programang Totoy na Love. May gabi Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!